Hello everyone! Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, panuorin mo muna ang video na ito. Muling pagbabalik na naman kaibigan. Ang program na gagawin naman natin ngayon ay kung paano ma-identify kung ang isang numero na in-input ng user ay isang odd number o ito isang even number. May dalawang paraan kung paano gagawin ang code na ito using operators. Bitwise operator and modulus operator. Ang una ay gagamitan natin ng bitwise operator. Panuorin mo kung mabuti kung paano gawin ang code na ito using bitwise operator. Ang bitwise operator ay yung makikita mong symbol na N. Habang nanonood ka sa video na ito, huwag mo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod na mga video na ating i-upload. Ngayon kaibigan, natapos muna naman ang ating video tutorial. Sana may marami kang aral na matutunan at maging malaking tulong ito sa iyo. Maraming salamat.